isyu ng mga kandidato, no? Merong binabato ng tron, meron namang pinagbihis ang mga tao ng kulay red, kahit hindi botante, no? Kahit mga bata, mga naka-red, kasi sasalubungin daw yung dakilang magnanakaw, no? Ang dami nila, mga pakulo, no? Buti pa ang Madam Bipileni namin, tahimik lang. Kami na lang tagatawa. Oy, si Banat Bay at saka si Maharlika, sigurado magbo-boxing yan. Kasi ang manok ni Banat Bay, si Isko Moreno, ang manok ni ni Maharlika, si Marcos, sila ngayon ang magpapambuno. Manunood si Aling Marie. Ay, papalakpak ako sa mananalo sa kanilang dalawa. Salamat naman. At hindi na kailangan makipaglaban ni Aling Marie sa kanila. Sila na maglalaban. Ako na lang ang scorer. Ako na lang ang taga-upak kapag may umiyak. Isang kalbo at isang mukhang siopaw. Ay, sila yung magbabanatan, no? So, para sa atin mga kapink, ipagpatuloy ang pagkakampaign para sa ating kandidato. Si Madam Bipileni Robredo lang ang may karapatan na maupo sa gobyerno ngayong 2022. Senador Kiko as Vice President at sa ating mga magagaling na lawyer, no? Sa ating mga senadores, lahat sila lawyer. Wow, ang galing! Kasi lahat ng kaso mariribisa para mabigyan ng tamang proseso ang batas para sa kanila. Okay? Ang galing, no, di ba? So, kita-kits tayo bukas. Kailangan natin mag-enjoy. Enjoy lang tayo. Hayaan natin sila na magkumahog sa pagkakampaign. Tingnan natin. Di ba, mga kapatid? Wala namang mga kwenta, eh. Di ba? Si Madam Bipi lang ang malakas. Si Madam Bipi lang ang nararapat. Si Madam Bipi lang naman ang pinaka the best sa lahat ng kandidato. Hindi dugyot, hindi bobo, hindi manlilin lang, hindi sinungaling, no? No? Ha? At may itsura pa, maganda, no? At isa pa, matapang, no? Ang utak, kompleto, matalino. Wow! Lawyer ba naman? Sino ba naman ang presidente na malalapitan ng tao? Si Madam Bipi lang, kasi marunong sa batas. Hindi katulad ni Alamano. Alamano daw. Okay?